smile. Ubang tayo ng tubo. Hindi pala na-on yun, kahit pala nag-umatay. Hindi, ganun mo, pakita mo ito. Ha? Then, hirap naman to, hirap. Ano nga nyo? Ano nyo? Ma! Ano nyo? Ma! Tubo. Gusto mo? Ha? Gusto mo? Tubo? Tubo? Ayan. Tubo? Ano ba yan? Masarap to. Bakit? Okay lang. Hi! Asin.
lang? Oo. Wala. Daw. Bakit? Kumakaon na dalawa. Kuha ka, bigyan mo sa mama mo. Dalawa. Sabi mo, kumain ng tubo, masarap yan. Ano, may vitamins yan. Damis ba to? Mm. Asukal daw kailangan niya kasi maasim. Ha? Oh. Bigyan mo si mama mo. Maganda yan sa mama mo. Ay, dalawa yun. Ha? Ano yun? Nakinakain ni Paul. Oo. Bakit? Di ba sinisip-sip yan? Sipsipin mo lang yung katas. I-off mo na yan, oh. Nagawa mo.
Sino sabi?